Buhay sari-sari. LCC na lang kita. Takol yan. LCC. Yeah, mama, pag-aral mo, isain mo. Isain mo tumanan. Igwayan. Minsan kita nakmabakal, ang daming tao. Oh my God. Bakit namabakal sa mga tao? Mama, nagdin mo mga tao. Sa LCC. Sa LCC kita. Doon kita sa LCC. Sa LCC kita. May ano? May, ang pulis yan ay Nakaagang ambulance. Gilid kita, gilid na. May ambulance. Oh my God. Nakaagang ambulance. Grabe mo. Halipot ang pila duman. Halipot. Ay. Hilutan lang. Pwede. Ha? Wala ba? Joke lang kayo. Ay. Mahay nakapila. Mahing pila? Mahing pila. Sure ka? Baka offline na. Ay, iyo. Kumapila na kita. Dalaga na kita. Di. Alat mo na. Iyo, tamang-tama. Tipisal, mayo ng ano. Mayo ng laman. Mayo ng pila. Oh my God. Baka wala ng pila. Tapos na. Ay, wala ba na nakapila? Yun na nakibita na. Lahat meron. Gawas niya mga available. Bagus. Like, share, comment, subscribe.